Opa. At sa gabing malamig at maulan, si Kim Chino napapaus-paus ay talaga nga namang nagbabalik para ikaw ay aking diligan. Diligan ng kaalaman about forever. Kasi nga 'di ba mahal ang Chinitox natin, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo ay 3 pangunahing requirements sa relasyong forever. O recap na tayo mahal ah. Hindi ko alam kung ano ba tong nasa lalamunan ko. Ano ba kinain mo Kim Chino at talaga nga namang parang may halak? Ay, nako. Eto na nga, recap tayo. Sabi ko kanina, unang requirement sa forever ay commitment. So, dapat isa lang. Dapat marunong ka makontento at hindi ka titingin o titikim ng iba. Diba? Ganun dapat. Ang pangalawang requirement naman sa forever ay pera. Diba? Practical at totoo lang tayo. Hindi ka mapapakain ng pagmamahal lang. Dapat financially stable. Dapat meron kang pambayad sa lahat ng gastusin. Ang mahal na ng gas ngayon, ang mahal na ng toll gate, 'di ba? Ang mahal na ng pamasahe. Kaya dapat meron kang pera bago ka lumandi. Ang dami kong kakilalang ganyan. Ang lalandi nyo pero wala naman kayong pera. Kaya ang ending pareho kayong malandi pero wala kayong pera. Wag lumandi kapag walang pera. Kaya okay na rin talaga na malandi ka pero may ipon. Kaya si Kim Chino mukhang pera eh. Anyway, ang pangatlong requirement naman sa forever ay komunikasyon. Ito na yung sinasabi ko mahal. Kapag hindi kayo okay, sabihin agad. Kapag may nagawang pagkakamali, sabihin na agad na hindi okay sa'yo yun. Pag-usapan agad ang problema, di ba? Hindi yung kikim-kimin mo hanggang sa lumaki at lumalim yung sugat, yung sama ng loob. At ang ending, unti-unti na palang nasisira yung relasyon nyo. Ayaw mo magsalita dyan, wag mo kong bigyan ng silent treatment. Diba? Ako mahal kapag ganyan talaga. Dati ko na rin pagkakamali yun eh. Binabrush off ko yung mga mali ng ginagawa sa akin ng ex ko. Dati kasi sabi ko, sige baka nagkamali lang siya. Baka wala lang talaga siyang magawa kaya nagtumikim siya ng iba. Wow. Binabrush off ko kasi nga mahal ko. Pero eventually doon ko na realize na dapat kino-communicate mo kapag hindi ka okay, 'di ba? Kaya umpisa pa lang si Kim Chino, sinabi na sa inyo, 'di ba? Sinabi ko sa iyo mahal, napaus ako. Kaya kung napapansin mo na para bang iba ang boses si Kim Chino ngayon, medyo nakulangan po tayo ng vocal cords. Anyway, sa relasyong forever, mahalaga talaga ang komunikasyon. Ay, hindi lang naman sa relasyon eh, sa lahat ng aspeto ng buhay. Basta kapag alam mong mali, alam mong agrabyado ka, alam mong hindi mo na matatagalan, that would be the time to speak up. Sabihin kung ano yung nararamdaman. At kapag walang pake sa iyo yung nagkamali at sinabihan mo, ay nako, iwan mo, i-cut off mo sa buhay mo. Kaya mas okay na dun ka sa taong open sa communication, open na tanggapin na nagkamali siya, at open na ayusin at itaguyod ang relasyon nyo. Bakit? Kasi nasanay ka sa relasyon na ikaw lang yung nagtataguyod, ikaw lang yung may gusto, ikaw lang yung nagmamahal. Huy! Anyway, mahal, sana sa ating Chinitox ay talaga nga namang alam mo na ang requirements at yung relasyon mo ay mapunta na sana sa forever, di ba? Anyway, mahal, hanggang 6 to 9 p.m. ako. Tomorrow ulit, Chinitox tayo.
At syempre muli ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si Kim Chino. Susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1